Mapagpalang gabi na po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala ba kung sila ay may natatanging silak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po itangkilikin nyo po yung Iwagan ng Pangasinan na mag-subscribe po kayo, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakulog ko sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Iwagan ng Pangasinan na panggamot na mga orasyon at dito po lamang po matutukusan sa Iwagan ng Pangasinan. Pakiramdam po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At higit sa lahat po ay huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit at sa pagtulong sa kapwa at hindi matutungbasan sa inuman. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakalob sa inyong siksik, diktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang babagi ko po ngayong araw na po ito, gabi, yung napakabisa pong orasyon po ito na pang-diskomunyon sa kung halimbawa po karap nyo po yung may karap po nyo yung isang taong may kapangyarihang galing sa kadiliman po, pwede nyo po itong lusawin ang kanyang kapangyarihan, mawawalan yung kapangyarihan po niya. At marami pong paggagamitan po ito, napakabisang pudir po sa bago ka manggamot po. Pang pudir po nyo sa sarili, kung halimbawa gagamitin po nyo sa pudir po nyo sa sarili po ay ayudad me, gano'n. Tapos sabihin, ayudad me, ahum. Kung gagamitin po naman sa protection sa buong pamilya po, pudiran mo po lahat ng aming buong pamilya, ahum. Anong po lamang po. Kung gagamitin po sa sarili po nyo, pudiran mo po ako sa lahat ng oras, ahum. Napakabisa po ito na pang-diskomunyon, na pang-pawala ng kapangyarihan ng kalaban. At napakabisang pudir. Usalin lamang po ng 3 beses po sa isip lamang po at ihipo nyo sa dibdib po yung 3 beses po. Kung gagamitin po nyo sa pang-protection po, pang-pudir sa pamilya po para hindi po sila maano po kung nagagamot po kayo ngayon, ipo nyo sa puyo nila o kaya sa tubig, ipo nyo sa isang lalagyan ng tubig, tapos ipainom nyo sa kanila para hindi po sila matablan po ng mahika po na ibabato ng kalaban po ninyo. Narito po ang orasyon po. Ito po ay dapat sana po yung maisaulo po nyo ito. Napakabisa po ito na gagamitin po. Kung gagamitin po yung bago kayo manggamot ay usalin nyo po ng 3 beses po, ipunyas dibdib po ninyo. Narito po ang orasyon po. Benedictam, Renadictam, Biniti, Makulatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrumit, Iraisum, Aismutum. Udiran mo po ako sa lahat ng oras, aon. Kung gagamitin po nyo naman sa pamilya nyo po ay pudiran mo po ang buong pamilya, aom. Tapos iipon nyo sa puyo nila o sa tubig para inumin nila. Para hindi po sila basta-basta po tablan ng ibabato sa inyo. At ito, pakatandaan po, dapat po maisaulo po ninyo ito. Napakabisa po ito na ibabagi na aking ginagamit po. Kaya i-share ko po sa inyo para may magamit po kayo bago ko yung manggamot. Iba yung inuusaw nyo pong pudir bago kayo malis ng bahay. Tapos kung nasa actual na po kayo manggamot, usalin nyo po ito na naman po ng yung kahit isang bisis lamang po usalin nyo po pag nasa gamutan na po kayo. Benedictam, Renadictam, Biniti, Makulatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrumit, Iraisum, Aismutum. Tapos po sa dibdib. Pwede na po kayong manggamot. At bago po kayong manggamot ay humingi po na kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo. At kung natapos na po yung manggamot,
humingi rin po kayong gabay na magpasalamat kayo sa Diyos ng mga kapangyarihan sana para tuloy-tuloy po kayong gabayan sa oras ng kapamakan po. At sigurado pong sure na sure po kayo na proteksyonan po kayo ng ating Diyos ng mga kapangyarihan sana. Narito pong orasyon po. Kung wala pa po kayong kwan po, magdasal po kayo isang Ama namin, Panginoong Maria sumasampalataya. Kung nag-aaral po kayong sa spiritual po, pero kung nagpupudir na po kayo, kwan po, magdasal lang po lamang po kayo ng isang Ama namin, pwede na po. Narito po ang orasyon po. Dapat po ay maisaulo po ninyo ito. Napaka-importante po ito na magagamit po ninyo. Pangkalatan po ito, napakabisa pong puder po ito. Hindi lang basta-basta puder po ito, ay nagkukan po din ito ng mga sa mga mga mahika, mga itim na karunungan po, nilulusaw po nito. At nilulusaw at mawawala ang kapangyarihan po sa kaliwa po. Ayan po. Benedictam, Renadictam, Biniti, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Inukulapa, Ilibina, Igrum with Erasum, Aismotum. Pudiran mo po ako sa lahat ng oras. Pag ginamit po niyo sa pamilya niyo po, pudiran mo po ang buong pamilya. Apo sabay ipo sa puyo o sa tubig inumin nila po. Amin salamat po.